Hello everyone! Welcome back to Roots Travel Visa Assistance. My name is Hanilit. Today, pag-uusapan po natin about po sa client ko na na-approved yung Schengen visa niya bound for Greece. So ngayon, isi-share ko po sa inyo kung ano-ano ba yung mga requirements na sinabit niya kung bakit na-approved yung visa application niya. Yung main purpose of travel niya po talaga ay makikipag-meet sa boyfriend niya sa Greece for the first time. Pero hindi po namin yun siya dineclare sa application niya, also sa immigration during sa flight niya kasi medyo complicated po yung situation nila. So, nag-avail po siya ng full package sa akin. So, ako po yung nag-assist ng visa application niya. Ako yung nag-provide ng mga letters, ng application form, and then ako yung nag-book ng appointment, and then travel insurance, ako yung nag-provide hotel bookings, itinerary. So, bali yung kinumply niya na lang po talaga ay yung financial means and also yung strong ties niya. Kaya kung similar po kayo ng situation po dito sa client ko na to, panoorin niyo po itong video kasi magbibigay din po ako ng tips para sa inyo. So, ito po yung list of requirements na kakailanganin niyo kapag mag-apply po kayo ng tourist visa bound for Greece. So, bali, itong mga requirements na ito ay para po sa mga solo traveler na self-funded ang travel, walang sponsor, and purely for leisure lang talaga or for tourism yung purpose ng travel. So, yung first po na document ay Schengen Visa Application Form. So, itong Schengen Visa Application Form ay makukuha po natin sa website po mismo ng Visa Application Center. And then, so since nag-avail ng assistance yung client ko, ako po yung nag-fill up ng application form niya, and then, syempre, doon sa application form niya ay tourism po talaga yung dineclare namin. Meaning, magtutour lang siya sa Greece. So, ang tip ko po dito sa Schengen Visa Application Form, kapag mag-fill up po kayo, make sure na tama po lahat ng information and dapat tugma yung purpose ng travel sa i-declare niyo po dito sa Schengen Visa Application Form. And then next po ay ID photo. So, ito naman po ay dapat passport size na photo with white background. And then third is original passport and copy of the passport bio page. So, kailangan nyo pong isubmit yung original passport nyo and kailangan nyo po yun siyang ipa-photocopy yung bio page kung saan nandun po yung personal information nyo. And then next po ay cover letter. So, itong cover letter ay wala po siya sa checklist. So, hindi po talaga ito siya necessary, but I always advise na mag-provide po kayo ng cover letter kasi yan po yung magiging parang chance nyo to convince the consul na i-approve ang application nyo. So, syempre dahil nag-avail po siya ng assistance, kasama po itong cover letter, ako po yung gumawa ng cover letter. And syempre, gusto ko lang din pong idagdag dito sa cover letter, dapat dito nyo po i-explain kung bakit kayo uuwi pa talaga sa Philippines, and kung ano yung mga reason, and na talagang i-assure nyo ang embassy na hindi kayo mag-overstay, na talagang magfa-follow kayo ng visa or immigration rules. Yun talaga po ang importante din na ma-explain natin sa cover letter. And then next po ay travel insurance. Ako din po yung nag-provide nito. So dito naman po sa travel insurance ay sa AXA Schengen po ako kumuha, and mag-ingat po kayo sa mga kukunin niyo po na travel insurance kasi meron na po mga nag-share sa akin ng experience na na-denied yung application nila dahil hindi po tama yung travel insurance na kinuha nila. Yung iba, fake yung travel insurance, and meron ding nag-share sa akin na hindi tama yung travel insurance na sinabit niya. So, isa din po talaga ito sa pinaka-importanting requirements, and talagang madedenied po yung application kung hindi po tama yung travel insurance na kinuha nyo. So, actually, meron po akong video about it kung hindi nyo alam kung saan ba kukuha ng travel insurance para sa Schengen visa application nyo. Meron po akong video, ilalagay ko po sa description yung link. So, panoorin nyo po yun para meron po kayong guide kung paano ba kumuha online and kung saan ba kukuha
na para legit and talagang tatanggapin or i-accept ng embassy yung travel insurance. So next na requirement po ay round-trip ticket reservation or flight itinerary. So ako din po yung nag-provide nito. Hindi po natin kailangan mag-book ng confirmed na ticket talaga. Hindi po yun siya ina-advise ng embassy kasi hindi pa naman natin alam kung ma-approve ba yung visa application natin or hindi. So ang kailangan lang po nila ay flight reservation. Okay na po yun siya. And then next po ay detailed itinerary. Ito naman ay sobrang importante po ito, lalo na kapag tourism, yung purpose ng travel natin. Magtutour lang tayo. So dapat i-explain po natin dito kung ano ba yung mga gagawin natin, saan ba tayo ng mga places pupunta sa Greece. So make sure na parang reality talaga, real talaga yung detailed itinerary nyo na makikita ng embassy na talagang interesado kayong mag-visit sa country nila, interesado kayo sa culture nila, mga ganon. So, make sure na tugma yung tawag niyan, yung travel itinerary nyo, yung detailed itinerary nyo sa mga bookings nyo, sa mga hotel or tickets, train tickets or bus tickets, mga ganon. So next po ay confirmed hotel booking. Of course, kailangan po natin mag-provide nito para sa proof of accommodation. So again, kailangan tugma po yung hotel bookings natin sa itinerary natin. So dapat po sa detailed itinerary, nakalagay po doon yung complete details about ng accommodation po natin. So next po na documents ay proof of financial means. So dahil solo, self-funded yung travel, walang sponsor. So, dapat mag-provide po tayo ng proof of financial means to prove na kaya natin i-support financially yung travel natin alone. Kasi nga, solo and self-funded tayo, wala tayong sponsor. So, yung sinubmit po ng clients ko dito ay bank certificate showing na meron po siyang sapat na pera para sa travel niya for 7 days. For 7 days, I think yung na-request namin. And then, bank statements for the last 6 months. Sa mga nagtatanong, okay lang ba kung 3 months? I advised 6 months po kasi yung previous clients ko, talagang 6 months yung hinanap ng VFS po sa kanila. And then, credit card statements for the last 6 months and GCash transactions for the last 6 months. So, dito meron din pong tanong kung okay lang ba yung GCash. So, kapag mag-solo self-funded travel po kayo, dapat ay meron po kayong bank account talaga. Yung GCash transactions ay parang supporting lang po yun siya, supporting documents. Hindi po yun siya enough para ipakita sa embassy yung proof of financial means niyo. Mas maganda na meron po kayong bank account. So, ngayon, magkano ba dapat ang laman sa bank account para sa travel natin for 7 days. So, ang kailangan po talaga or ang required po talaga ng Schengen ay from 50 to 100 euros per day. Per day po yun siya. So, i-times nyo na lang po yun siya kung ilang days yung intended stay nyo sa Schengen area plus yung round trip ticket nyo, yung budget nyo para sa ticket, and yung budget nyo para sa hotel. In case na hindi nyo pa nabayaran yung hotel, so mas okay na idagdag nyo po yun siya doon sa amount doon sa bank account nyo. Pero ayun nga, iwasan nyo pong mag-deposit ng big amounts na biglaan sa bank account nyo para lang sa visa application. Kasi actually, ang tinitingnan din po ng embassy ay yung regular na amount na pumapasok at lumalabas sa bank account nyo. Yun po yung tinitingnan nila. Hindi po talaga yung kailangan meron tayong milyones sa bank account natin. Hindi po. Yung tama lang para sa travel, of course. And then now, ito naman po yung proof of ties or strong ties ng client ko na sinubmit niya para sa application. So dahil meron po siyang trabaho sa Philippines, nag-provide po siya ng Certificate of Employment, approved leave of absence,
payslips for the last 6 months, income tax return, SSS contributions, PhilHealth, and Pag-ibig contributions. And then meron din po siyang property, sariling bahay sa Philippines. So nag-provide po siya ng title deed ng house and lot niya. And then nag-provide din po siya ng utility bills, yung water, electricity, and internet bills. And then, of course, para po sa family ties niya, nag-provide po siya ng senior ID copy ng mama niya, and then birth certificate niya to prove their relationship sa mama niya. And then, nag-provide din po siya ng notarized sworn affidavit to return to the Philippines. So, yung tip ko po para sa inyo kung mag-a-apply po kayo ng Schengen Tourist Visa na self-funded, walang sponsor, make sure na kumpleto po yung proof of financial means nyo and meron kayong sapat na strong ties talaga sa Philippines kasi yun po yung importanteng tinitingnan ng konsul. And of course, yung travel history naman, yung client ko po ay no travel history. Hindi pa siya nakapag-travel international. Pero tingnan niyo naman, sa first application niya ay na-approved. Kasi nga, malakas yung ties niya sa Philippines and meron siyang enough na pera. And syempre, na-explain ko talaga doon sa cover letter niya kung bakit hindi siya mag-overstay sa Greece kahit na first time niya pang mag-travel. And syempre, in-explain din namin kung bakit sa Greece yung napili namin na mag-tour siya. Sa mga nagtatanong naman, what if unemployed, pero may pera, possible ba yun siya? Again, kailangan meron po kayong ties sa Philippines. Hindi lang yung work, actually yung mga property, ano yung sa tingin nyo na makakatulong sa application nyo, yun. Pero mas maganda po talaga na meron kayong, kahit na hindi kayo employed, at least meron kayong business, meron kayong mga investment sa Philippines. Isa po yun, pwede po yun siyang maging strong ties natin. So ayun po, kailangan talaga kompleto yung mga requirements nyo kung gusto nyo pong mag-apply ng visa application or Schengen visa application, and then mag-provide kayo ng cover letter. I-convince nyo ang konsul doon sa cover letter nyo kung bakit i-approved yung visa application nyo. And then kailangan tugma po lahat yung mga information, yung purpose of travel, kailangan tugma po siya doon sa detailed itinerary nyo, sa mga tickets, sa mga hotel bookings. Ganon, kailangan makita ng embassy na talagang totoo na magtutour ka lang sa Greece. Sana nakatulong po itong video. And if you need personalized assistance po para sa visa application nyo, nandito lang po ako. Nag-o-offer po ako ng services para i-guide po kayo para sa application nyo na at least magkaroon po kayo ng chance ng approval. And of course, kung nag-DIY lang po kayo pero kailangan nyo ng cover letter, hindi nyo alam paano ba yun siya buuhin, yung mga invitation letter, detailed itinerary, and for example, hindi nyo alam saan ba mag-book ng appointment para mag-submit ng application, and iba pang mga kailangan nyo para sa visa application, pwede po kayong mag-message sa akin sakaling ma-assist ko po kayo. So, ilalagay ko po sa description ng video yung mga link po kung saan nyo po ako pwedeng i-message, and pwede nyo pong i-visit yung website roodstravel.com. Doon makikita nyo po lahat ng services na ino-offer ko. Syempre, wag niyo pong kalimutang mag-subscribe. I-like niyo po itong video, i-share niyo po kung sa tingin niyo po ay makakatulong po ito sa mga relatives or sa friends niyo po. Kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment nyo lang po. Thank you po for watching. Bye-bye!